Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Candido. Taong 1951, Bohol. Payapa ang pamumuhay ng pamilya ni Candido sa kanilang baryo. May kalibliban kasi ang kanilang nayon at kokonti ang mga nakatirik na bahay na magkakalayo pa ang agwat sa bawat isa. Nasa bandang dulo ng nayon nakatira sina Candido kung saan malapit sila sa masukal na kagubatan. Nang mga panahong ito, kilala si Candido sa pagiging magaling na albularyo. Siya kasi ang nagmana ng kaalaman ng kanyang amang si Kapidik. Simulan natin ang kwento noong nabubuhay pa si Kapidik at nasa edad na 13 taon gulang pa lamang si Candido. Hindi rin may pagkakailang isa sa pinakamagaling na manggagamot ang ama nito noong kapanahunan pa niya. Marami ring nilabanan na masasamang espiritu noon si Kapidik na hindi naman sa pagmamayabang ay mabilisan niyang natatalo. Sa kadahilanang nakilala ang kanyang ama sa panggagamot noon, hindi naging madali ang buhay ni Candido. Bata pa lamang kasi siya, mulat na ang kanyang mga mata sa ganoong larangan. Hindi na rin mabilang ni Candido ang mga pagkakataong nakikita niya ang kanyang ama na makipaglaban sa mga nilalang na noon ay hindi niya lubos na pinaniniwalaan. Isa sa hindi makakalimutang karanasan ni Candido kasama ang kanyang ama ay noong magkaroon ito ng mga nakalabang aswang. Hindi lamang isa o dalawang aswang ang nakadwelo nito, kung hindi buong pamilya na merong 5 miyembro. Dayo ang magpamilyang aswang na ito at nakatira sa karatig baryo ni Kapidik. Nagsimulang maghasik ng kanilang kasamaan sa mga taong nakatira roon. Sa makatuwid, 5 aswang ang nakalaban ni Kapidik noong mga panahong yon na nagpahirap din sa kanya ng husto. Ang pakikipaglaban ni Kapidik sa mga ito ay nagsimula nang tinulungan niya ang asawa ng kakilala niyang si Duro na siyang pakay ng magpamilyang aswang na yon. Nakatira ang mag-asawa sa baryo kung saan di nakatira ang mga dayo. Nang malaman ng lalaki na ang asawa niya ang pakay ng mga aswang na yan, humingi kagad siya ng tulong kay Kapidik. Hindi na nakatanggi pa noon ang kilalang albularyo dahil naisip din niyang malaki ang tulong na magagawa niya, hindi lamang para sa mga taong taga roon, kung hindi pati na rin sa kanyang mga kabaryo. Sumagi kasi sa isipan niyang kapag magagapi niya ang mga ito, hindi na mamimihasa pa sa kanilang baryo ang mga aswang na yon. Subalit, hindi inakala ni Kapidik na kabaliktara ng iniisip niya ang mangyayari. Ang mas malala pa roon, magiging mitsa pala yun sa kapahamakan ng kanyang sariling pamilya. Nang mga panahong yon, isinama si Candido ng kanyang ama. Nais din kasi niyang masaksihan kung papaanong makipaglaban ng kanyang ama sa mga aswang doon. Hindi may tatanggi ni Candido sa kanyang sarili na mas gusto niyang pag-aralan ang mga galaw ng mga aswang. Batid din ni Candido na kapag tatahakin din niya ang panggagamot, hindi imposibleng makaengkwentro niya ang mga ganoong nilalang. Sa unang gabi ni Kapidik at Candido sa bahay ni Duro, hindi sila pinatulog ng 3 aswang na nagpapabalik-balik sa kanila. Nasa labas ng bahay si Duro at si Kapidik dahil nagbabantay ang mga ito sa paligid, samantalang si Candido ay nasa loob at kasama ang asawa ng lalaki. Bandang 11:00 na ng gabi nang marinig ni Candido na mahinang napaungol ang asawa ni Duro. Dahil sa pag-aalala at takot nito na baka kung ano ang nangyayari sa babae, mabilis niyang tinawag sa labas ng bahay ang kanyang ama.
Hindi naman nag-atubiling pumasok sina Kapidik at Duro sa bahay upang tingnan ang kalagayan ng buntis. Nasa ganoong sitwasyon sila nang mapansin ni Kapidik ang mahihinang pagyabag sa labas ng bahay ni Duro, kaya nagwika siya rito ng, "Narito ang mga aswang. Duro, bantayan mo muna ang iyong asawa at ako na ang bahalang humarap sa mga nilalang na yon." Matapos namang magwika ni Kapidik, dali-dali itong lumabas ng bahay ni Duro. Naisip naman ni Candido na sundan ang kanyang ama sa labas upang panoorin ito sa kanyang gagawin. Noong nasa labas na nga silang dalawa, minabuti ni Candido na bahagyang magtago at nang hindi siya makita ni Kapidik. Naisip kasi niyang kapag nakita siya ng kanyang ama, papapasukin lang siya nito. Pinagmasdan ni Candido si Kapidik nung mga sandaling yon ay tila may hinahanap. Seryosong seryoso ang mukha nito habang nagpapalinga-linga sa buong paligid. Walang ano-ano, bigla itong nagwika. Narinig din ni Candido sa kanyang pinagtataguan. Alam kong naririto kayo. Kung matapang nga kayo, harapin niyo ako ngayon din mismo. Sigaw ni Kapidik at bakas sa boses ng albularyo ang pagnanais na makaharap ang mga aswang na nagmamasid din sa kanya ng gabing yon. Nakatingin lang si Candido sa kanyang ama at nag-aabang sa mga susunod na mangyayari. Nasa ganoong estado si Candido nang bigla siyang panindigan ng balahibo sa batok. Naging mabigat din ang kanyang bawat paghinga sa hindi niya malamang dahilan. Dahan-dahan pa siyang nalingon sa kanyang likuran dahil ramdam niyang may kung ano roon. Hindi nga nagkamali si Candido dahil sa paglingon niya, kitang-kita ng dalawang mata niya ang isang itim na nilalang na nangingintab ang katawan. May mapupula itong mga mata na mabalasik na nakatingin sa kanya. Gawa ng nakita ni Candido, hindi niya napigilan ang mapasigaw ng malakas. Mabilis din siyang lumabas sa kanyang pinagtataguan at patakbong tumungo kay Kapidik na noon ay sumalubong na rin sa kanya. Anong nangyayari? Ba't ka sumisigaw, anak? Natatarantang tanong ni Kapidik. Nanginginig ng mga sandaling yon si Candido habang itinuturo ang gawi kung saan niya nakita ang nilalang. Sinipat ni Kapidik ang bahaging itinuturo ni Candido, ngunit wala naman siyang nakita rito. Sa kadahilanang yon, pinapasok niya si Candido sa bahay ni Duro at inikot niya ang paligid ng buong bahay. Sumunod na lang si Candido sa nais ng kanyang ama at mula sa bintana ng bahay ni Duro, tinanaw na lamang nito si Kapidik. Nang maikot ni Kapidik ang paligid ng buong bahay, wala siyang nakita. Subalit kahit na ganon, batid niyang nasa paligid lamang ang aswang, ngunit mailap ang mga ito sa kanya. Bumalik na lamang siya sa kanyang pinagpupwestuhan at nakiramdam na lang sa kanyang paligid. Nakatanaw pa rin noon si Candido kay Kapidik na nung mga oras na yon, nakaharap sa siga na sinindihan nito sa labas ng bahay. Nakapikit ang mga mata ni Kapidik, kaya inakala ni Candido na natutulog ang kanyang ama at naging rason yun para mabahala siya. Mas nadagdagan ang pag-aalala niya noong sa hindi kalayuan ay may natanaw siyang tila bulto ng mga tao na may nagbabagang mga mata. Alam ni Candido na marahil yon ang aswang na inaabangan ng kanyang ama. 3 taong nakikita niya, kaya napasigaw siya sa kanyang ama. "Tay, mag-iingat ka! 3 po silang naririto!"
Saktong pagkasigaw ni Candido, mabilis na naging galaw ng mga taong natatanaw niya at sinugod nito si Capidic. Doon din nakita ni Candido na hindi pala tao ang mga yon, kung hindi tulad ng nilalang na nakita niya habang nagtatago siya. Hindi nasundan ni Candido ang mga galaw ng mga ito, gayong masyadong mabilis ang tatlong aswang na sumugod kay Capidic. Subalit hindi rin inaasahan ni Candido na masasaksihan niya kung gaano rin kabilis na nasusundan at naiilagan ng kanyang ama ang mga pag-atake ng mga aswang na nakakalaban nito nung mga oras na yon. Naniningkit na ang mata ni Candido, ngunit hindi talaga niya masundan ang galaw ng mga aswang at maging ng ama nito. Nang matigil ang mga ito sa pag-atake sa isa't isa, doon lang nakita ni Candido ang sitwasyon nilang apat. Bahagyang hinihingal si Capidic noon at maging ang tatlong aswang nakaharap nito. Pinagmasdan ng maigi ni Candido ang mga aswang at napansin niyang ang isa sa mga ito ay tila inaalalaya na ng kanyang mga kasama. Pinasadahan naman ng tingin ni Candido ang kanyang ama at napansin niyang hawak na rin ito ang punyal na malimit nitong ginagamit sa pakikipaglaban. Kahit papaano, nabawasan ang pag-aalala ni Candido nang makita niyang bigla na lang natumba ang aswang na sa pakiwari niya ay nasugatan ng kanyang ama. Noon din, napansin ni Candido na nakangisi ang kanyang ama at narinig niya itong nagwika. Mukhang sumusuko na yata ang isa niyong kasama. Ang dali naman niyang patumbahin. Nagalit ang mga aswang dahil sa sinabi ni Capidic, kaya walang pagdadalawang isip siyang sinugod ulit ng mga nilalang. Tila naging mabagal ang mga galaw ng mga ito, na klarong-klaro sa paningin ni Candido ang labanan ng dalawang aswang at ng kanyang ama. Pansin ni Candido na habang nakikipaglaban ng kanyang ama sa mga nilalang, may kung ano itong inuusal. Naisip niyang baka orasyon yon, kaya mas itinutok pa nito ang kanyang atensyon sa labanang nasasaksihan niya. Makalipas pa ang ilang sandaling sagupaan, gano'n na lang ang tuwa ni Candido na tumilapo ng isa sa mga nilalang. Nagkaroon kasi ng pagkakataon si Capidic na maitarak ang punyal sa dibdib ng aswang. Bunsod nito, nagawa niyang maibalibag ang nilalang. Saglit pang natigil ang isa sa aswang at pinuntahan ang kanyang kasama. Narinig lang ni Candido na tumawa ang kanyang ama at nagwika ng, Ganitong laban lang ba ang kaya ninyo? Ang hihina nyo naman. Inaasahan ko pa namang malalakas na kayo. Kayong namimihasa na kayo sa baryong ito. Mabalasik lang na napatitig ang isang aswang kay Capidic. Walang ano-ano, bigla itong nagbago ng anyo at naging isang malaking aso. Mabilis nitong nilapitan ang kanyang mga kasamahan at saka niya ito tinangay papalayo. Nang wala na ang mga aswang, napagpasyahan ni Candido na lumabas ng bahay upang lapitan ang kanyang ama. Sakto ring lumabas si Duro sa silid nilang mag-asawa at ibinalitang maayos na rin ang lagay ng kanyang asawa. Kinausap naman ni Candido ang kanyang ama tungkol sa nangyari ng gabing yon. Nakaramdam pa ng tuwa si Candido, gayong dalawa sa mga aswang na yon ang posibleng malubhang nasugatan ni Capidic gamit ang pinakatago-tago nitong punyal. Hindi dapat tayo makampante. Hindi pa ganong kalakas ang mga nakalaban kong aswang sa gabing ito. Ramdam kong mas malakas ang mga magulang ng mga yon kumpara sa kanilang tatlo. Wika ni Capidic. Ipinaliwanag din niya na ang nakalaban niya ng gabing yon ay mga anak lamang ng pamilyang aswang.
Nababahala rin kasi si Kapidik na posibleng mas malakas pa roon ang mga magulang ng mga aswang na yon, kaya kailangan niyang maghanda ng husto. Kung nagawa ko mang malubhang masugatan ng dalawa sa kanila at tuluyang mamatay ang mga ito, mas manganganib tayo, gayong alam kong gagante ang 3 natitira sa kanila. Seryosong wika ni Kapidik. Sa pagkakataong yon, kinausap niya ng masinsinan si Duro. Pinakiusapan ni Kapidik ang lalaki na kung maaari ay lisanin na muna ang baryong yon upang ilayo ang kanyang asawa. Malakas man ang kutob ni Kapidik na hindi na ito ang pakay ng mga aswang sa susunod nilang pag-atake, subalit mas maigi nang makasiguro sila. Sa susunod na pag-atake ng mga nilalang na yon, alam kong hindi nabuntis ang pakay nila kung hindi kami na ng anak ko. Lalo na kung mamamatay ang 2 kaanak nila. Saad pang muli ni Kapidik. Kinabahan si Candido sa narinig niya mula sa kanyang ama. Subalit kahit na ganon, kampante siyang hindi siya pababayaan nito. Sinunod naman ni Duro ang naging payo sa kanya ni Kapidik. Pansamantalang ang nilisan ng mga ito ang baryong yon at nagtungo sa probinsya ng mga magulang ng babae. Nagpasalamat na lamang si Duro kay Kapidik at humingi na rin ng pasensya dahil posibleng manganib din ang pamilya ni Candido. Pinagsabihan na lamang ni Kapidik si Duro na wag nang isipin ang tungkol doon dahil ito na ang bahalang gumawa ng paraan. Wala na ring nagawa noon si Duro at mas pinagtuunan na lang ng pansin ang kanyang buntis na asawa. Nang wala na nga si Duro sa kabilang baryo, kahit papaano ay nabawasan ang alalahanin ni Kapidik. Naituon niya ang kanyang atensyon sa kung paano niya mapoprotektahan ang kanyang pamilya. Lumipas ang mga araw noon. Walang naging kakaiba sa paligid nila lalo na tuwing gabi. Walang kahit na anong pakiramdam si Kapidik na may kung anong nagmamasid sa kanila. Kahit na ganon, hindi pa rin siya nakampante, gayong malakas ang kutob niyang babalikan sila ng mga aswang na yon. Hanggang isang gabi nga, hindi mapakali si Kapidik. Ramdam niyang may hindi maganda sa kanilang paligid, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Pinagsabihan din niya si Candido at maging ang kanyang asawa na wag lalabas ng bahay kahit na anong mangyari. Takot man si Candido ng gabing yon, sinunod na lang niya ang sinabi ng kanyang ama. Habang nasa loob ng kanilang bahay si Candido, inaalalayan naman niya ang kanyang ina. Nasa ganoong sitwasyon sila nang marinig nilang nagsisisigaw si Kapidik sa labas ng kanilang bahay. Alam kong naririto lang kayo sa paligid. Magpakita kayo sa akin at nang magkaalaman tayo. Napasilip sa kanilang bintana si Candido ng mga sandaling yon upang alamin kung ano ang nangyayari sa kanyang ama. Nakita naman niya si Kapidik na nakatayo lang habang minamatyaga ng kanyang paligid. Inihanda na rin ito ang kanyang sarili at maging ang kanyang punyal. Pansin ni Candido na may kung anong inuusal ang kanyang ama, kaya mas pinagtuunan niya ng pansin ang pagmamasid para sa mga susunod na mangyayari. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Candido, kitang-kita niya ang sabay-sabay na pagsugod ng 3 dambuhalang aso kay Kapidik. Puti ang kulay ng 2 sa mga ito, samantalang ang isa naman ay itim. Naisip ni Candido na marahil ang itim na asong yon ay ang nakalaban na ng kanyang ama at ang 2 puting aso naman
ay ang mga magulang nito. Sabay-sabay nilang sinugod si Kapidik at ganoon na lang din ang paghihirap nitong sabayan ang mga paggalaw ng 3 aswang. Malakas ang 2 puting aso at hindi alam ni Kapidik ang takbo ng galaw at pag-atake ng mga ito, kaya nabahala siya ng husto. Hindi ako magpapatalo sa inyo at sisiguraduhin kong sa gabing ito, hindi ako ang mamamatay. Sigaw ni Kapidik at gumanti rin ito ng atake sa 3 aswang. Kahit alam niyang dehado siya ng mga oras na yon, hindi niya ipinahalata ang pangamba at kabang kanyang nararamdaman. Ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang pag-atake at itinoon sa pakikipaglaban ang kanyang atensyon. Hindi naman matiis ni Candido ang sitwasyon ng kanyang ama, kaya nagpasya siyang lumabas sa kanilang bahay. Hindi na siya napigilan ng kanyang ina dahil mabilis siyang tumakbo pagkakuha nito ng itak. Nung nasa loob na siya ng kanilang bahay, sumigaw siya. Dahil doon, napalingon sa gawin niya si Kapidik, kaya naging dahilan yon para mawala ang konsentrasyon niya sa laban at magawa siyang sugatan ng isa sa mga aswang. Malakas ang naging tama ng pag-atake ng aswang kay Kapidik, kaya tumilapon ito. Nang mapahandusay ito sa lupa, ramdam nito ang sakit na dulot ng pagtilapon niya. Mabilis namang tumakbo si Candido sa kinaroroonan ng kanyang ama. Subalit, bago pa man niya marating si Kapidik, hinarangan na siya ng itim na aso. Hindi alam ni Candido ang gagawin niya nung mga oras na yon, lalo pa at kita niya ring papalapit sa direksyon ng kanyang ama, ang 2 puting aso. Umangil ang dambuhalang aso na kaharap ni Candido at umatake ito sa kanya. Mabuti na nga lang at maliksiri ng kanyang paggalaw, kaya naiwasan niya ang pag-atake ng aswang. Narinig na lang ni Candido na humagikgik ang nilalang at mabalasik siyang tinitigan nito. Napalingon si Candido kay Kapidik at nakita nito ang kanyang ama na nakatayo at naghahanda para labanan ang 2 puting aso. Galit na galit ang mga aswang sa kanilang mag-ama, kaya alam nilang walang sasantuhin ng mga ito at nais silang patayin ng mga nilalang na yon. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, biglang nag-iba ang pakiramdam ni Candido. Nawala ang takot niya at mas nangibabaw ang pagnanais niyang tulungan ang kanyang ama sa paglaban sa mga aswang. Batid ni Candido na yun lang din ang magagawa niya para sa kanyang ama, kaya hindi na nga siya nagdalawang isip na lumaban. Nang muli siyang atakihin ng itim na aso, nag-isip siya ng paraan kung paano niya matatamaan ito. Hindi man niya nasasabayan ang mga paggalaw nito at madalas siyang matamaan ng kalmot ng itim na aso, wala nang naging pakialam si Candido. Nang mapatingin siya kay Kapidik, nakita niyang patuloy ring itong nakikipaglaban, kaya nilakasan na lang din niya ang kanyang loob. Kailangan naming matalo ni tatay ang mga aswang na ito. Kapag nangyari yun, wala nang aswang ang gagambala pa sa aming pamilya. Wika ni Candido sa kanyang sarili. Nung mga sandaling yon, nagkaroon din siya ng pagkakataong makagante sa pag-atake ng itim na aso, kaya hindi na niya inaksaya pa yon. Buong lakas niyang tinaga ang kalaban niya. Ganun na lang ang tuwa ni Candido nang magawa niyang sugatan ang itim na aso. Napahiyaw kasi ito ng malakas at nabuwal sa lupa, gayong nataga ni Candido ang isa sa mga paa nito. Nang mapahandusay ang itim na aso sa lupa, walang pag-aalinlangang nilapitan siya ni Candido at inundaya ng taga ang paa nitong may sugat. Tanging paghiyaw lang ang nagagawa ng itim na aso.
Hindi inaasahan ni Candido ang paglapit ng isa sa mga puting aso sa kanya, kaya nagawa siyang itumba nito. Umangil sa kanya ang puting aso na tila pinoprotektahan ng itim na aso na noon ay may sugat at tila nang hihina na. Napaatras na lang si Candido dahil batid niyang wala na siyang laban sa puting asong nasa harapan niya. Sa pagkakataong yon, nilapitan ni Capidic si Candido at saka siya binakuran nito na animoy pinoprotektahan din siya laban sa puting aso. Ganun na lang ang takot ni Candido nang sa hindi niya inaasahan ay sabay na umatake sa kanila ang dalawang puting aso. Napapikit pa nga siya ng kanyang mata, ngunit ganun na lang ang gulat niya nang makarinig siya ng mga paghiyaw. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita na lang niyang nakahandusay ang dalawang puting aso sa lupa. Pansin niya ang panghihina ng kanyang ama, kaya mabilis niya itong inalalayan. Nang tingnan niya ang dalawang puting aso, napagtanto ni Candido na may sugat ang mga ito sa leeg na tila ginilitan. Nang gumalaw pa ang mga ito, mabilis ang naging pagkilos ni Capidic upang saksakin ng mga ito sa parte kung saan naroroon ang kanilang mga puso. Nang masigurado ni Capidic na wala ng buhay ang dalawang puting aso, doon lang siya napahandusay sa lupa. Habol ang hininga niya habang nakatingala sa kalangitan. Pinasadahan naman ng tingin ni Candido ang itim na aso, ngunit wala na ito sa kanyang kinaroroonan. Hindi niya alam kung saan ito nagtungo, ngunit hindi na niya pinagtuunan ng pansin yon. Tinulungan na lang niya ang kanyang ama na makatayo at dinala sa loob ng kanilang bahay. Nang manumbalik ang lakas ni Capidic, minabuti nila Candido na iligpit ang katawan ng dalawang aswang na noon ay nasa anyong tao na. Hindi na nila inaksaya ang kanilang oras at agad silang gumawa ng apoy upang sunugin doon ang katawan ng dalawang aswang. Buhay pa ang isang yon, kaya kailangang paghandaan kung sakaling maghihigante rin ito. Wika pa ni Capidic na sinang-ayunan na lamang ni Candido. Gawa ng pangyayaring yon, hindi na nagdalawang isip si Candido na simula ng paglinang ng kanyang sariling kakayahan sa tulong na rin ng kanyang ama. Paunti-unting itinuro ni Capidic kay Candido ang mga bagay na dapat niyang matutunan sa panggagamot at sa pakikipagkombate. Sa paglipas ng mga taon, walang aswang ang gumambala sa kanilang pamilya. Kahit papaano ay nagkaroon din ng pagkakataon si Candido na palakasin ang kanyang sarili. Batid niyang hindi malabong gantihan siya ng natitirang aswang sa pamilyang nakalaban nila ni Capidic. Gusto rin kasi ni Candido na kapag dumating man ang araw, handang-handa na siya at walang takot na haharapin ang aswang na yon. Lalo pa at ramdam din niyang habang tumatagal, pahina ng pahina na rin ang katawan ng kanyang ama. Hindi pa nga niya nakakaharap ang nasabing aswang, biglang binawian ng buhay si Capidic dahil nagkaroon din ito ng malubhang karamdaman na siyang naging sanhi ng kanyang maagang kamatayan. Ipinangako ni Candido sa kanyang ama na ipagpapatuloy nito ang kanyang nasimulan at hinding-hindi tatalikuran ang ganoong kapalaran. Nang mawala nga si Capidic, mas itinuon pa ni Candido sa panggagamot at pagpapalakas ang kanyang atensyon. Hanggang sa may namimihasa na namang aswang noon sa kanilang baryo at sa hindi inaasahan ni Candido, makakaharap na rin niya ang aswang na matagal na niyang pinaghahandaan, gayong ito rin ang nananalasa sa baryo nila at maging sa mga karatig nito.
Nagulat na lang si Candido isang gabi. Hindi naging maganda ang kanyang pakiramdam. Alam niyang may kakaiba sa kanyang paligid, kaya inihanda niya kaagad ang kanyang sarili at maging ang punyal na ibinigay ng kanyang ama sa kanya. Naisipan pa niyang lumabas sa kanilang bahay at iwan ang kanyang ina sa loob. Ayaw niya kasing madamay rin ito sa pakikipaglaban niya kung sakaling tama nga ang kaniyang hinala. Noong nasa labas ng bahay nila si Candido, nakiramdam siya sa paligid. Walang ano-ano, pinanindigan siya ng balahibo sa katawan, kaya naging alerto siya. Ilang sandali ang lumipas, may biglang sumugod sa kanya, ngunit mabuti na lang at malakas ang pakiramdam niya, kaya naiwasan niya kaagad ito. Matagal na kitang hinihintay. Handa ka na rin bang matulad sa mga magulang mo? Maangas na tanong ni Candido sa nilalang. Subalit, nagulat siya dahil napahagikgik ito at walang ano-ano may dalawa pa siyang kasamahan na nagpakita rin kay Candido. Nagtaka si Candido kung bakit nakita niya ulit ang tatlong yon sa harapan niya. Gayong sa pagkakaalala niya ay namatay na ang dalawa sa kanila. Dahil sa pagkagulat ni Candido, tila nawala na rin siya sa kanyang konsentrasyon. Nahirapan siyang ilaga ng mga ito nang sabay siyang atakihin ng mga aswang. Paanong naging tatlo kayo? Hindi ba't patay na ang dalawa sa inyo? Pinatay kayo ng tatay ko! Sigaw pa ni Candido. Walang nakuhang sagot si Candido sa mga ito. Kaya napaisip siyang baka pinalabas lang ng mga ito noon na patay na ang dalawang miyembro nila. Kahit na ang totoo, buhay pala ang mga ito. At itinago lang upang magpagaling sa mga sugat na natamo nila mula sa ama ni Candido. Mas lalong gumulo ang isip ni Candido kaya tuluyan siyang nawala sa konsentrasyon. Nasa ganung sitwasyon siya nang maalala niya ang sinabi sa kanya ni Capidic. Gawa niyon, ipinikit ni Candido ang kanyang mga mata at walang ano-ano, pinagsalikop nito ang kanyang palad habang hawak ang punyal. Taimtim siyang nanalangin at nakiramdam sa kanyang paligid. Nasa ganoong estado si Candido nang sabay-sabay siyang atakihin ng tatlong aswang. Subalit bago pa man niya magawang lapitan ang mga ito, iminulat niya ang kanyang mga mata at mabilis na iniwasan ang mga ito. Hindi inasahan ng mga aswang na makakaiwas si Candido sa kanilang tatlo, kaya galit na galit ang mga ito. Muli nilang inatake ang lalaki. Ngunit dahil naibalik na nito ang kanyang konsentrasyon sa pakikipaglaban, ay nahirapan na silang matamaan si Candido. Sa bawat pag-atake kasi ng mga ito, naiiwasan ni Candido at nagagawa rin niyang gumante. Ganun na lang nga ang tuwa ng lalaki nang sa isang pag-atake nito, dalawa sa mga aswang ang kanyang nasugatan. Hindi na rin nag-aksaya ng oras si Candido at tinapos na ang laban sa pagitan nila ng tatlong aswang. Hindi man alam ni Candido kung saan siya humugot ng lakas ng loob, ngunit nagulat na lang din siya nang magawa niyang gilitan sa leeg ang isa sa mga aswang at nasaksak nito sa puso ang dalawa pa sa kanila. Bunsod ng ginawang yon ni Candido, nang hina ang mga ito at nag-anyong tao. Sa pagkakataong yon, hindi na rin siya nagdalawang isip na tapusin ang buhay ng mga ito. Pinugutan niya ng mga ulo ang mga aswang na yon, dahilan para tuluyan niyang matalo ang mga ito. Kagaya ng naging kapalaran ng kanilang mga magulang sa kamay ni Capidic, sinunog din ni Candido ang katawan ng tatlong aswang na nakalaban niya.
Simula nung gabing yon, tila mas nakumbinsi ni Candido ang kanyang sarili na ipagpatuloy ang nasimula ng kanyang ama. Hindi na rin siya nagkaroon ng pamilya noon at mas piniling ialay ang buong buhay sa panggagamot hanggang sa tuluyan din siyang nanghina at bawian ng buhay. Subalit, dahil tumanda siyang binata, wala sino man sa kanyang kakilala ang nakakaalam kung saan napunta ang mahiwagang punyal ni Capidic. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda ng kwento na to. Lalo na yung nagtulong silang mag-ama. Kasi isipin ninyo nung panahong buhay pa si Capidic at nasa edad 15 anyos pa lamang tong bida natin, nagagawa niya ng tulungan yung magulang niya sa pakikipaglaban sa mga aswang. 'Di ba? Ang hindi ko lang magets, bakit nga naman nabuhay pa yung dalawa? Tinapos na yun ni Capidic, 'di ba? Ano kaya yun? Nagpanggap lang yung mga aswang kasi alam naman nating lahat, 'di ba? Tuso yung mga aswang. So ginawa nila siguro yun para linlangin tong si Candido. 'Di ba? Siguro ang plano ng mga aswang ubusin ang pamilya nito ni Capidic. Kasi nga sinaktan sila. 'Di ba? Pwedeng ganun. So di ko lang alam kasi nga isa lang yung episode natin. Maganda sana kung may isa pa to para mapaliwanag rin, 'di ba? Tsaka yung naging buhay ni Candido after nun. Kasi nga, ang sabi rito, sobrang kilalang manggagamot to sa lugar nila eh. Diba? Malamang hindi lang yan yung nakalaban yan. Marami pa yan. Kaso lang, ito yung pinili niyang ikwento kasi ito yung pinaka-highlight siguro ng buhay ng bida natin na si Candido. Pero ako, para sa akin, solve na ako. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.